DTRC Dagupan at IFM Dagupan mas pinatatag ang ugnayan para sa pagsugpo sa iligal na droga. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Pinalakas ng Department of Health Drug Treatment and Rehabilitation Center o DTRC Dagupan at IFM Dagupan ang kanilang ugnayan upang paigtingin ang mga advokasya laban sa iligal na droga. Kahapon, bumisita si DTRC Dagupan Chief Program Officer Mr. Raymond Basbas sa himpilan ng IFM Dagupan upang talakayin ang pakikipagtulungan sa pagpapalaganap ng impormasyon kaugnay ng kampanya kontra iligal na droga. Ayon kay Basbas, malaking tulong ang pakikipag-ugnayan nito sa himpilan upang maiparating sa mas maraming mamamayan ang mga programa at aktibidad na isasagawa ng DTRC sa nalalapit na Drug Abuse Prevention and Control Week sa susunod na buwan. Nandito po kami ngayon para i-promote po sana at pag-usapan yung partnership ng DOH-TRC Dagupan together with the IFM station, radio station ng Dagupan. This pertains with the upcoming DAPSI Week, so yung tinatawag nating Drug Abuse Prevention and Control Week na mangyayari po sa November 18 to 22. So ang highlight po nito is actually the advocacy campaign. On the 22 po, yun naman po yung magiging kick-off activity ng Drug Abuse Prevention and Control Week. Again, in collaboration with the Dangerous Drug Board that will be participated with the different interagencies. Ipinahayag naman ng pamunuan ng Radio Mindanao Network at IFM Dagupan ang kanilang suporta sa inisyatiba bilang bahagi ng pagpapatuloy ng kanilang mga programa para sa kaalaman at kaligtasan ng publiko. Well, sinusuportahan natin ang DOH DTRC sa kanilang adikain para sa prevention at paglaban sa droga. Kaya all-out support syempre ang RMN at ang IFM Dagupan dito sa parating nila na magiging activity, yung padjak kontra droga at itong ilang pa mga activities na naka-line up ngayong November 18 to 22. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.